Kano namin lang to eh. Huwag sa amin di paray. Paray! Huwag sa amin, besin sa amin. Dak may bagat kanya na kayo. Oh, paray! Daka paray! Po! Oh, po! Huwag sa amin. Sige, so na pumasyarap pwede paray na. Huwag sa amin tao, paray! No, bronta paray! Paray! Huwag sa amin to. Ano yan? Ay, Paray! Ay! Abay, paray. Kariring mo sa namin, paray. Wait, no, kinis na kinis. Inistor pa matitulog ko. Sumayarap ta ako. Paray! Kuya tapgar therapy. Ay, napuhit ka, paray? Nakisugal. Ay, ha? Kaya, abay, natin may damat. Dalang ti ko, paray. Dalay, baga ka niyan. Pasti gaya mi ti Yeah. ko. Pasti gaya mi ti Rick na iti ko, paray. Sikat. Sikat. Win, paray. Ay, na eh. Abay, Sikat. kasi lang nagbalik ka ng sikat. Sikat akong paray. Abay, may? Ay, sikat akong paray. Dim lang amaw. Pasti gaya mi ti... Marik lang daw ta, paray. Pasti gaya mi ti Rick na ti ko, paray. Sikat. Sikat. Sila nagmay ti Rick na ngayon sila. Jack amo, no. Ka, ang kumay paliwanag siya. Ang yung sikat pare, ako rin naman. Maburburchan naman ka dyan. Di pala diretsain nga rin. Ako pala bitin-bitinin. Sikat ka nga. Niadapti kami gayam. Ni, si kami kayo ba kahit? Nadyan bagat kanyam. Nga. Nga sikat tagluto. Sikat glaba. Sikat timang sundo dyan. Akmo na mo bramit tayo. Kidi magasa lang or kini kumparay. Kitam di oras mo. Pinagsusundon. Agtala na ka na, ibabay namin kini kumparing nga, ibagbam nga, sikat aglutos, sikat amoy ba kami tinanya? Bakit api, ibabay namin kini kumparing nga, sikat agluto, sikat aglabak, kung namin, ikaw mo ba yung kini kumparing ay? Ating tao. Oh, bagamit tina. Samarunag to jay. Samarunag ta na. Obra, emin ka na. Uy, paano kung bakit? Okay, ko na kababayin kini kumparing. Kung ka mo ka di ka pa'y tumatad, bilangan ka kuman. Uy, bakit? Iwin ta ako sa sumarunag jay ah. May, talaga na ati, kababayin kini kumparing ay. Sumarunag to jay. Marunong ka nga sumarunong. Kita na Wait, yaki ate. Sumarunag to jay, bakit ah? Ray, sorry, pare, pakada ko lagi. May nakita mo, may hindi kumaray. Okay, nice na. Nakalalastog ka pare. Pakasayin ako na, pare. Naglastog ka. Nagpuskultar mo pa mo. Okay. Andres kami gaham. Si kami gaham. Sikat. Sikat tagluto. Sikat taglaba. Paano nga eh? Pakasaya ko, pare. Sikat agsundot ti ubeng. Tapos, sikat tubay ti agluto ti malayam. Nyamit ti yung parang biyag mo ata. Andres ka lang unay pare. Ay, sige, gandot ka. Sige. Sikat. Ah, po, ayan.